good morning everyone. Tayo po ay nandito pong muli sa Malabon Fish Market para sa mga i-update po natin, no? So tingnan natin yung kanilang mga latagan na ibinebenta sa ating mga masugid na mamimili sa bayan po ng Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando X Torres. So tara, let's go. Ikaw, Jeff, huwag kang hindi ka na bumuputi sa obrang kadayaan mo. Bantang muli, madami mo. So pagi natin dito ay 120 ang per kilo. Bossy, magkano sa mga pusit natin ngayon? Tres! Yan po, 300 po ang per kilo. Eh yung hasa-hasa mo? 35, 350. 350. So yun po yung mga presyo, no, na mga hasa-hasa natin. Wala kay ganong isang bato, no? Nakakalugar ngayon. Dami na sa tao. Oo. Yan po yung 50 pesos na tumpok. Yan yung latag ni kalahating ina at kalahating ama ng mga isda, no? 50 pesos tumpukan. Pwede lang yun. Dami, no? Pamaksiw. Ang mother. Like father, like daughter, o like son. 50-50. Kalating ina, kalating ama. Rico. Thank you. So, diretso pa tayo sa mga update natin dito sa Malabon Fish Market para sa kanilang mga latagan, no? 150 lang kilo. Ito na pa, no? Kahit kalamang. Sisuko. So, yan po yung mga latagan dito na ating ina-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, 100 pesos sa mga latagan po dito ng papakol at mga isdang tulingan po yan, no? 150 po sa mga per kilo at tumpak po ay 100 pesos. So, yan po yung mga latagan na nakita po natin na i-update natin dito sa Malabon Fish Market. So yung mga galunggong po natin dito, 50 pesos po na mga tumpukan, no? So ito po yung mga sap-sap natin na 50 pesos at salay batang sa 100 pesos na tumpok. Ang dami, oh. So yan po yung mga tumpukan po na ating pong ina-update. Yan yung mga 50 pesos. So tawid tayo dito sa iba pang latag ng kanilang mga latagan na ating pong may update. So punta tayo dito kay Boss Ari na nagbebenta po ng mga isdang bato. Alright. Good morning, Boss Ari. Maglagay ka na ng payong, mainit na. Nga pala. So, ito yung mga latag ni Boss Ari. Magkano lapu-lapu? 250? Yan po yung presyo ng ating lapu-lapu. Dorado. Tapos mga dalagang bukid na mga latagan po rito, no? Salamat, Boss Ari. Dito naman nakapakyat. Labahita, Dorado, Dalagang Bukid. Nagliligpit na si Kuya Warren ng kanyang mga paninda. Nandiyan na ba sila? Oo. So yan yung mga latag ni Kuya Warren dito sa Malabon, no? Ng mga isda. So naglilipit si Kuya Warren dito dahil siyempre yung mga darating na MCAT nagpapa-clear sila dito sa may gilid. So ito yung mga tumpukan ng mga bisugo, no? Tulingan papakol natin 120. Pre, magkano ngayon yung ano mo? Tulingan to, na 170. 170. Eh yung mga gatbal sa galunggong 180. Yun po yung mga presyohan po dito, no? Pre, thank you, ha. Salamat. Mark, good morning. Yan po yung balsa galunggong, no, na 180 ang kilo. Salamat po.
shout out sa'yo. Good morning. Good morning. Good morning sa'yo. Yes. Ito yung latag ni Paring Ben ng kanyang mga isda, no? Bangus, kada piraso, tilapia Batangas. Mga tulingan na malalaki, bangus. So yan po yung ating update sa kanyang latagan. Paring Ben, thank you. Tuloy-tuloy pa ang ating update dito sa Malabon Fish Market. So ganito po at maluwag po ang kalsadahan ngayon dito, no? So passable po yung mga sasakyan. At nakikita naman po natin yung mga bentahan po dito ng mga seafood na inyo po mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sorry, ate, ate tayo kay Kuya. Tawid ulit tayo dito sa kanilang bentahan. So ganito po yung sitwasyon sa kanilang mga latagan na atin pong naiikot at nai-update, no? Ang lumot po natin nakatilad na. Ayan, no, sariwang mga lumot natin. Yan po yung 50 pesos tumpok. Nandito na si Lolo. Nandito na si Lolo. Wala si Lolo nakaraan. Nagtutumpok ka ngayon ng ano mo, ha. Ayan po yung 140, no, na mga gulyasan natin. Kaunti ang mga latagan. At mga papakol ay murang-mura po ninyo mabibili. 100 pesos po yung mga kada kilo, mga pang-inihaw po. Alright. So dito tayo sa mga latagang 160, 330. Yan po yung golden pompano. At gulyasan natin dito ay 150 yung mga kada kilo. So shout out to yung Kabugris, good morning. So ito yung mga latag ni Kabugris, no, 100 pesos yung kada piraso at 120. So meron na naman tayong pang FB nito. Ay, ano nga ngayon? Pinapayos sa akin ng Facebook yung identity. Bakit? Ay, nagpilapan yata akong mali ito. Nga pre, tuloy ko na to. Thank you, thank you. At dito po yung mga balsa galunggong po natin ay 160 yung mga per kilo, no? Ganda ng balsa galunggong natin sa Malabon at murang-mura 160. 350 po dito yung mga kada kilo ng ating hipon. So bagong dating yung mga balsa galunggong natin dito, no? Ayun, nakakuler, oh. At mga bangus ni Kabugris sa bayan po ng Malabon. Alright, good morning sa'yo, mangga. So 100 pesos yung mga mangga natin dito. Kalabaw. Sino ba kalabaw? Kalabaw. Yan po, no, 100 pesos po yung per kilo ng mga mangga. So shout out sa'yo, Boss Mayeng, good morning. Magaling na artista to eh. Magaling. Manggang kalabaw daw to. Ano naman yung manggang kambing? Ewan ko, di ko alam. Di ko alam. Mga Pilipino talaga, kung ano na Saka naiisip, no? So update na natin yung presyo ng iyong mga mangga. So ito po yung ating mangga. Bangus pala, sorry. Ayusin mo na Busdando. So ito po yung, kaya tuloy ako nasasabihin na walang kwentang vlogger eh. Nasabihan na naman ako eh. Alam mo ba yung post na nangihingi ka, ay wala kang kwentang vlogger. Sinabi ba naman sa akin, tama ba yun? Totoo yun? Nag-comment. Naglalakad tayo dyan, nag-comment sa akin. Inanuhan ako. So update natin yung mga presyo ng ating bangus. Yan po kada piraso 100 pesos. Meron po tayong 120 at 130, no? Na kada piraso ng kanya mga bangus. Dagupan, no? Natin, Ni- ng ano, ng mangga, yan ang binhi, oh. Hindi. Ilang nami? So yan po yung mga presyo ng bangus ni Boy Bangus sa kanyang latagan sa Malabon Fish Market.
At yung mga natagan po dito, no, na mga alimango, limasag at hipon. Te, magkano ngayon alimango mo? 450 sa malalaki po. Ito po yung mga presyo. Maganda yung alimango. Itong kasunod. Ayan. So sa mga naghahanap ng alimango, ito po yung sa pwestuhan nila Boy Putik. Ate, salamat. Thank you ah. So ito yung presyo ng mga latag po dito, no? May 100, 120, 150, 130, 90 at 110. Kompleto po, no? So yan po yung mga latagan dito sa Malabon Fish Market ng kada piraso po ng bangus na inyo po mabibili. So golden pompano ay 350 ang kada kilo. At 100 pesos na mga kada kilo ng tilapia Batangas ni Boy Tilata. So shout out sa iyo Boy Tilapia. Good morning sa iyo. Parang wala si Boy Putik. Si nanay tawag. Si Ate Loretta din naglilinis. Ilang araw wala si Boy Putik. Nasaan? Nalubog sa puti. Nabawal sa puti. Aray ko. Shout out sa'yo, Joy. Good morning. Si tatay nasaan? Ha? Kapatid daw tutulungan ka po. Nabuhan ka pa. Joy, para nakaubos ka na. Sakit. Meron pa? 12 kilos. Si tatay wala dyan? Dumating na. Okay. Kasi hindi na ako dumaan doon eh. Sige, Jay, salamat ha. Thank you. Alright, so marami tayo may update dito sa pagbaba ng tulay, no? So ito pong kahabaan ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So malalaki yung mga tahong dito sa Latagan. At mga mangga pa rin po natin dito ay 80 pesos po yung kilo. At 160 po sa mga isdang tulingan. Shout out Dodi, good morning. Good morning. Yan po yung presyo ng mga tulingan at mga ampalaya po natin ay tinutumpok na lang dito. Yes. 50 pesos tumpok ng ampalaya. So ito yung mga latagan po dito ng mga gulay na latagan, no? Na inyo po mabibili. At manok ni Dayan ay meron po 85 pesos sa mga leeg, 100, no? Talaga sa bayan. Yan po yung mga kada balot ng mga manok po rito na inyo mabibili. Salamat, Ate Raji. Thank you. Gusto daw, parang may kwan ka doon. Sino yun? Pasugid na ng taga-subaybay yun. Galing sa... Kaya nga. Ate, salamat. Thank you. Iyan po ay 120 sa mga mangga po natin ditong hinog. At sa yote po natin ay 40 pesos po yung mga tumpukan. Dito po natin tumpok 30 pesos. So mga fresh na latag dito ni Bito. Ayan po yung mga fresh na dalagang bukid. Bakoko at bisugo. Bito, magkano ang presyo ng mga dalagang bukid mo? 280. Eh yung mga bisugo? 360.
360. O 340 po yung mga kilo, no? Tapos yung ano, bakoko. Ayan po yung mga presyohan ng latag po dito. Mga fresh po ninyong mabibili sa latagan po dito ni Vito. At ang hindi natabo ngayon, puro kilo na naman, no? Pero matataba naman yung mga ano ngayon, mga tahong natin. Ayan. So mataba po yung tahong natin, 80 kilo ng kanilang bentahan ni B1 at meron din sa malalaki 130. B1 Bito, salamat. Thank you. Ang taba nung ano? Oo. Walang ano, talagang bilog na bilog eh. Kinain. Kaya hindi ko naubos. Dami. Dami. Ginawa ka, binigay ka na lang doon sa ano namin. Talaba. Salamat. At dito po yung mga presyon ng mga hipon natin. 350 at 400 po yung kilo. Sa malaki po. Ayan, boss. Malaki na yan, boss. Malaki mga hipon nila, no? Sabi ang malang ipon ngayon, kapot. Oo nga, mataas nga ngayon. Pero maganda naman ang hipon kahit mataas ang presyo. Oo, maganda nga lang. Mm. Saan ko kasi, wala nang ulo eh. At ito yung 240 pusit. Dahil nga, kahapon pa dapat bumigay niyan. JC, thank you. At dito rin po ay 350, no? Sa ano Ito, dito tayo sa latag ni Kuya Ricky. 130 per kilo po ng mga tilapyang buhay, no? Pampanga. At magandang mga pink salmon head. Magkano, Kuya Ricky? 160 lang. 160 lang po na kada kilo. 200 yan. Ito po, 180 po, no? Ang mga kilo. Pwede na sa. Ayan ang mga latag ni Kuya Ricky. Yan po yung kada piraso naman po. Kuya Ricky, salamat ha. Thank you. Lalo na to yan, 240. Tapos yung mga balsa po natin dito ay 180. Alright, so yun po yung ating mga ina-update po dito sa kanilang latagan sa Malabon Fish Market ng mga isda na inyo pong mabibili. At mga tinutumpok po dito mga alumahan, yun po ay 100 pesos. At kada kilo ng mga tilapia Batangas na malalaki, yan po yung mga presyo, no? At pogita nga, 180. So yan po yung mga presyon po dito, no, ng latagan, no? 180 sa mga pugita. At may tulong po 50 pesos kada balot. Alright, yan ang mga presyo ng latag nila sa Malabon. 100 pesos lang. Ayan, 100 pesos na malalaking tilapia ng Batangas. At yung mga kada kilo po dito ng mga latagan ng Talay Ginto, 100 pesos. Ang ganda oh. Ganda, 120. Ang nakadabi. Gagaong, 200. Yung asa-asa po, 350. Pa rin ang baba ko. Yan po yung mga asa-asa po natin, no? Yan po ay 350 asa-asa. Fresh na fresh po ninyo mabibili. Gana asa, sir? 350. Ayan. Ate, salamat po. Yan yung mga magagandang latagan nila ng isda na mabibili. So ito yung mga tilapia Batangas natin dito. Ay 100 pesos, 90 pesos. Tapos may 100 pesos din po, no? Ganda oh. So yan po yung mga latagan ng mga tilapia Batangas sa Malabon Fish Market. Sariwa. Magkano hipon mo, Pogi? 340 lang yan, boss Lando. Sa kabila, Ayun. magkano bentahan? 420. Eh, ano yata, 400. 420 yun, malalaki yun eh.
Binaba niya na, 400 na lang ata. 400 na lang. Oo. Wala, di na siya mabibili ang boss eh. Pero matan, malalaki. Lalaki nga. Mas mataas na yun. 80 na lang, 70. Aray ko. O, tilapia, 80 na lang dito. Dito, 70 na lang. Binagsak presyo. So ito po yung mga presyo ano, 120, 100, 120, 100, 100 at 90 pesos. Sa latagan po dito ng mga tilapiyang Batangas. So yan po yung mga presyohan. Yan, cream dory natin sa Malabon, no? Mga naka-iwa na, no? Kwenta tumpok na buhay ang baklat. Tama po natin. Pwedeng gata, pwedeng crab meat. So ang presyo naman dito ng imported na pusit ay 250. Dating 300, ngayon ito na yung presyo, no? 250 na lang. Napakasarap niyan. Itlogan pa. Itlogan po. Nakabili ako niyan kay JC. Sarap niyan. Sarap sa ano yan. Adobo. Iyan po ang buhay na tilapia. 120 po ang per kilo. So ganyan yung sa mga post natin, no? Sa umaga lang talaga makakabili kayo ng mga buhay na tilapia dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Good morning. Ganda ng mga pwestuhan mo sa ano My Day Magkano to? 140 na lang po isa. Parang ikaw na yung idol ko. Magkano isa? 140, boss natin. 140. Tilapia, 100, malaki na lang. Ayan, malaki maliit, 100 pesos po yung per kilo. Ate Pat, salamat. Thank you. So ito yung nakita ko sa My Day din. Sabi niya walang tao. As Wednesday. Oo nga, ito nagsimba pa yan. Ay, medyo madaling araw pa kanina. Magkano kilo? 250. Hindi lang, ariado na lang. Dalawang banyero ito nakita ko ngayon, isa na lang yun. Sabi mo walang tao. Eh siyempre, babukan diwayway pa lang eh. Ay, 250 na lang oh. Mura-mura rin sa 250 po yung mga latagan po dito ng alimango. Galing sa mundo ng mga halimaw. Thank you. So ayan po yung kilo at tumpok sa 100 pesos at yung mga cream dory natin ay 150 kada isang bugkos o isang buo. Tapos 180 yung kilo dito ng mga balsa galunggong. At presyo ng mga papakol natin 100 pesos. So halos lahat na naikutan natin ay puro 100 pesos yung mga latagan, no, ng kanilang mga isdang papakol. Sa linyasi po natin ito ay 100 pesos. Tumpok na mga hipon 100 pesos. So mga swahe, ito ay 100 pesos po yung 1/4. 400 pesos po yung kilo. 700 lahatan. Lahatan. 8 na kasama nyo. Tapos 100 pesos, no? Yung sugpong maliliit, yung tiger crown. Ayan po, no? 100 pesos sugpukan po yan. At may 50 pesos din po. So yan yung mga presyohan dito, no? Ito 700 lahatan na yan. Boss, thank you. So alumahan ni Boss Gerald. Magkano alumahan mo, boss? Yeah, 160 po yung kilo sa riwa at fresh na mga alumahan. Tapos meron din pong alumahan dito na maliliit sa halagang 130 yung mga kilo. Boss Gerald, thank you. Medyo na yan, mami. 320 na yan. 300 lang, ariyan tayo. Tatanggalan ko lang ng asang. Parang biglang mura. Huwag sana, maraming kalaban eh. Maraming kalaban. Nakalimutan ko yung tawag dito.
Ayun, si ilak. Isdang ilak po yan, no? 100 pesos tumpok. Nako, kompleto pala, no? So, 100 pesos tumpok ng mga pagi. 100 pesos sa kilo. Mga papakol po natin, 100 pesos na tumpukan na po. So, yan po yung mga latag na kanilang pinipenta sa ating mga mamimili. Sarap niya, inihaw. Ihaw na ngayon. Mm. Kasama pa yung pera. Alright, so yun po yung mga in-update natin dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan na inyong mapipili o mabibili. So ang lugar po dito ay 39 Israel Street, Malabon, Metro Manila. At ito po yung FC Villa na patungo po sa City Hall ng Malabon. Alright.